Good day sa inyong lahat. So time check, alas 5 pasado na ng umaga. At kasama ko ngayon si Moises, si Helter at si Ron. Meron din kaming kasama sa Santa Barbara. At susunod na daw si Sir Alvin mamaya maya. Pupunta kami ngayon ng Bulinaw, Pangasinan. So samahan nyo kami sa ride na ito. Let's go! A few moments later. At ayun na nga. Dumating na tayo sa kinatakutan nating lahat mga driver, ang mga checkpoint. Pero hindi naman tayo takot kung kompleto tayo. Yun nga lang kasi nalimutan ko may lagay sa pouch ko yung aking lisensya, kaya na para tayo. So ako lang yung naiwan dito, dun silang lahat sa gilid. Tayo lang natin si Sir Romeli hatid yung aking lisensya. Thank you. Yan, rescue tayo ni Sir Romel. Naiwan yung RCR kasama yung kanyang Dominar 400. Good. Thank you. Salamat. Sir, license po. Okay na po. Sir Aldwin na? Let's go. Sir Aldwin in the house. Grabe, lakas. Oh, sige. Yes naman. Oh, nauna na si Sir. Wow, sumubenting din si Sir. Sabi, dun na sila oh. Bilis nung pulis. At syempre, sa bawat ride ay may mga hindi inaasahan talagang pangyayari. Yes sir! So ayun po. May konting aberya lamang pero tuloy po ang biyahe natin. Syempre, walang papapigil dyan mga lodi. Dyan na. Dun na. Isa sa mga magandang parte ng Sukwal, Pangasinan ang kanilang uphill twisties. Mayroon ding uphill twisties sa isang parte ng Pangasinan. Ito ay madadaanan mo pag pupunta ka ng Bulinaw. Yan, so nagpalit lang kami ng battery tapos na medyo nag-loose yung plate, yung holder ng plate ko, kaya pinagpitan konti ni Moises. Pero yan, tuloy pa rin kami mga lodi. Ayan, bira ulit kami. Welcome to the land of Bani. Gasolina? Sige.
Overshoot. Overshot. Inhale, exhale. Yun, ahon. Yay! Grabe overshoot. Grabe overshot. Lumabas sa lane ko naman. Kaya nga dapat mauna kayo. Gumoy. Ayan, so nauna na sila. We have here Ron and si Sir, nakasama naming naka-Aerox, and then si Moises. Nasa likod ko si Sir Alvin. Dito na kami sa Campo or ano yun? Susi ko eh. Susi? Susi daw. Oh, baka nilalagay-lagay nyo dito sa bag ko ah. Oh, lambanog. Reaction. Ay, gagi boy. Bakit ako lang ba nagtatago ng susi dito, tol? Moises, kilala mo naman ako.
Dapat mas matagal pa. Tinagalan mo sana. Merienda. Uy, ukon tayo. Ay, merienda breakfast natin. May kwan po kayo, may... Breakfast si Sir Aldwin. May vlog take over. Ay, vlog. O, naka mamaya. naman tayo. Ay, hindi pa po. Saan tayo magla-lunch mamaya ngay? Dito na rin ba? Gusto nyo, magpaluto kayo sir. O sa Bulinaw tayo? May kwan po kayo. Ay, Falls. Wala namang pagkain dun. Sa Falls, sir? O, hindi kapilitan dito tayo mag-lunch. Sasakay na kami. Kaya po ako kuya. Sa gitna ka, para kwan. Ay sa gitna na lang. Oo. Mauna ka. Ay, sir, mauna ka. Ay, dito ka na lang pala. Oo. Ako na doon. Saan ako kayo doon? Ay. Uy. Ano daw sir eh. 5 na lang tayo. Babara lang. Uy! Uy! Titignan ko rin dito kuya. Huwag mong ikulong sa sarili mo sa lungkot. Lumandi ka. Nga ka. Oy, Baba na kami. baba na. Ayos lang kapag nahulog na kasama yung camera mo. Game na agarod. Damay-damay. Ikot tayo. 1, 2, 3. Pagaling pa rin ikot. Oh, let's see. Ay paganoon, paganoon. Okay. Tara, 1, 2, 3. Tumulog na ba ako yan? Country road, please take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. Almost heaven, West Virginia, the rich mountain shall undo a river. Life is older and older than the trees, younger than the mountain, eh, blowing like a breeze. Country road, take me home to the place
up in my eye.